Hello guys! Ayan, so hindi tayo mag-drums ngayon kasi meron po kaming munting handog sa mga batang kindergarten. Ayan, bumili po kami ng mga school supplies. Bibigyan namin po dun sa Central kung saan nag-aaral yung aming anak. Dito anak. Yung aming anak na maganda. Ayan. Anong papamigay natin? Yung mga school supplies po. Ayan, so itong mga to guys, ayan, dahil po sa inyo, kaya po tayo nakapag-ipon na pambili pa nandito. At syempre, binabati ko kayo ng happy 700,000 subscribers sa ating YouTube channel. Ayan, malapit na po tayo mag 1 million. Abangan niyo po, sa ating 1 million, meron pa tayong pamimigay. Katulad ng sinabi ko po dati na gitara at mga drum set. Kaya, subscribe na. Baka ikaw ang isa sa mapili namin. Pang sharpener. Ayan, mga lapis. Ayan, so ito na po yung may laman. Meron po silang isang lapis, isang Crayola, tsaka notebook, tapos isang sharpener, isang papel. Ayan. Ayan, so matutuwa yung mga batang bibigyan natin ito. May mabibigyan tayong 150 na bata. Ayan. Sharing is caring. Ayan guys, so malapit na matapos. Konting tiis na lang. Ayan. Contented ko lang siya. Ayan, so excited na kami ipamigay ito sa mga bata. Nandito kami ngayon sa Central School, guys, para mamigay ng school supply. First day of school. Bigay tayo ng mga school. Good morning! Ako si Kuya Ray at si Ate Sug naman yung nandun. Sa kami nanonood na kayo mga YouTube. Dahil meron kami YouTube channel na Ray Music Collection. Ayan, so magbibigay ko ng mga school supplies para magagamit ko. Okay? Okay kayo? Magkakaroon ka mabuti ha? Makinig kay teacher. Okay? Yan na lang. Lahat na meron. Meron ka na? Lahat na meron? Meron ka na? Lalagay mo rin. Tapos mo tama. May itataas natin. Tama ka picture. Hello, good morning sa inyo lahat. Ako si Kuya Ray at si Ate Sug. Nandun ang video. Ayan, pag meron kami na mag-ibigay sa inyo, magagamit sa pag-aaral. Ready na ba kayo? Ayan. Meron kami dito mga school supplies na para sa inyo. Ayan, bibigyan ko muna yung mga girls. Ang girls. Thank you po, mga anak. Thank you po. Ang mabuti.
Smile. Ako si Kuya Ray at si Ate Shug naman yun nandun. Sa kaming nanonood pa kayo mga YouTube. Dahil meron kaming YouTube channel na Ray Music Collection. Ayan, so magbibigay kami ng mga school supplies para magagamit ko. Okay? Okay kayo? Magkakaroon kayo mabuti ha. Makinig kay teacher. Okay? Very good. So unahin muna natin yung mga ito sa mga girls. Wow! Kayo. Thank you so much guys for watching. Ayan, so maraming salamat po sa inyong panunood. At gusto ko lang magpasalamat sa inyo guys dahil kung wala po kayo ay hindi po tayo makakagawa ng ganitong programa. Ayan, so sa mga lagi po nag-share po ng aking video, sa lagi mga nanonood, maraming salamat po. Hindi ko po sinusolo yung aking mga kinikita dito. Nagbibigay po tayo ng mga blessings katulad po ng mga batang ito. At hindi lang po yan mga lods, nagbibigay pa po tayo ng mga ibang gamit sa school, katulad ng mga papintura, hindi na lang po natin na-videohan. Tapos nagpakain din po kami sa mga bata. Tapos mga printers sa school, ayan. Thank you so much mga idol. Kasi kung wala po talaga kayo ay hindi po natin magagawa ito. Maraming salamat sa laging nag-share ng aking video. Big help po yun. Malaking tulong po yung pag-share mo ng aking video kasi pag napanood po ng iba yan, i-share din ng iba, yun. Doon po tayo kumikita. Kaya maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much for watching Ray Music Collection. Yan, maraming salamat. Maraming salamat talaga po sa inyo. Kasi kung wala po kayo ay wala po ko ngayon dito. God bless us all. Mabuhay po kayo lahat.